kapag nangangailangan kayo ng mag-make up, patay buhay. Yan, sila Sarah, pwede yan. Kumbaga, trabaho na yan, mahirap din yan. Kasi yung katumbas ng trabaho ng pag-make up, parang construction yan. Nagpapalitada ba?
turista. Posible nga pati mga terorista dumayo dito. Ayan. Ayan, oh. Wow. Ikot natin yung ating camera. Wow. Ayan, oh, mga kachapsoy. Ayan. Actually, itong park dito, ito yung Mabatong Park dahil dito nangunguha ng ano, yung mga taga rito, barangay Patay. Dito karugtong ng dagat doon sa barangay. Dito sila nangunguha ng ano, basta dito sila namamakulod. Ayan, yung mga seafoods, ayan, pagkaing dagat dito pinakain. Bango, alimasag. Ayan. Dito. Balik tayo dito mga kachapsoy sa nilalamas. LOL! Ayan, nandito na. Ano tawag dyan? Partida ang tawag dyan, oh. Wala pa yung upuan. Yung mga nagme-make up. Ano? Tatayo-tayo lang sila. Yung mini-make up pa naman, feel na feel niya, hindi niya alam, tumatalbog lang yung ano, yung make up sa kanya. Mapuyo ang kanya keray, malaan ipo. Hindi, ang ganda talaga. Ang cute-cute lang. Ayan mga kachapsoy, pinatatangos ng ilong. 4 na oras yan para maging lanyog ang taas. A few moments later. Butang ita si Riel san nga tanan ha. Ito ang kiray gin kukwanta gin labarbahan. Di kan butangan sa to mga pirok-pirok. Yan. Okay, malapit nang matapos yung groom. Ano ba yan? Nag-make up kayo tapos mamamakulod lang kayo? LOL! Ginilayang ka, Oriel. Pinagkadis-kadisan ka. Yan, may kapartes to. Gindinuduan-duanan. Gromsan. Okay. Ang nanay, bisa sa mga alas 6 na make upan. Diba? Matindihan make-up artist to, bisan standing position. Walang pinipiling oras, panahon, bisan maagahon, katukala. Pwede ka magpa-make-up. Ayan, mga katsapsa, yung Facebook account ng ating make-up artist, ipipin ko sa akin sa comment section para alam ninyo kung paano siya kontakin. Ayan, ipinopromote ko siya kasi may porsyento ako sa kanya eh. Ayan. A few. A few moments later. Nandito yung ating mga model. Ayan yung mama. Mag-hi ka naman, mama. Hoy, mama, mag-hi ka sa mga kamag-anakan mo doon sa Maynila. Ano, pinanananglay na kayo, ano? Riel, inga, susuko ka na ba? Huwag mong sabing isang bala ka lang. Huwag kang mag-alaala, Riel. Malalapasan mo tong mga pagsubok na dumarating sa iyong buhay. Magkanta ka lang ng minsan dumarating sa buhay ko ang kabiguan. Ayun mga kachapsoy, ito yung ano ang tawag dito, ito yung sigad. Yan mga kachapsoy. At ito yung may-ari ng sigad.